Hi guys! Ngayon gagawa tayo ng daisy flower coaster at ang yarn pala na ginamit ko is Arcylic Yarn and 2.5mm tulip hook. Gumamit din ako ng safety pin at gunting syempre. Okay, mag-i-start tayo sa paggawa ng magic ring. At chain 1, sa loob ng magic ring, gagawa tayo ng 6 na single crochet. Na natin itong buntot. And after nun, sa pinakaunang stitch, gagawa tayo ng 2 single crochet. So, 1 and 2. At ilalagay natin yung safety pin sa pinakaunang single crochet. Same pattern lang na tigda 2 single crochet hanggang sa last stitch. After nun, dapat meron kang 12 stitches. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Alisin na natin ang safety pin muna. Sa round 3, dito tayo gagawa ng isang single crochet sa pinag-alisan natin ng safety pin at ibabalik na natin siya. And ang gagawin natin is mag-i-increase, so 1 at 2 single crochet sa same stitch, 1 single crochet sa next stitch, at 2 single crochet sa same stitch. Gawin yan hanggang makarating tayo dito sa dulo. Okay. So, dapat meron tayong 18 na chain. Okay, round 4. Alisin ang safety pin. Sa pinag-alisan doon, 1 single crochet at 1 single crochet ulit sa same stitch. Ilalagay natin ang safety pin sa pinakaunang single crochet. And after nun, 1 single crochet sa next stitch at 1 single crochet sa next stitch. At 2 naman ulit sa same stitch. At 1 single crochet sa next stitch, 1 single crochet sa next stitch at 2 sa same stitch. Gawin yan hanggang dulo ulit. Sa round 4, dapat meron tayong 24 chain. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, and 24. Alisin na natin ang safety pin muna. At sa round 5, 1 single crochet dito. At ilagay ulit ang safety pin. At 1 pang single crochet sa next stitch. At 1 single crochet ulit sa next stitch. And after nun, increase na 2 single crochet. 1 single crochet sa next stitch, 1 single crochet ulit sa next stitch, at increase 2 single crochet sa same stitch. 1 single crochet, 1 single crochet ulit sa next stitch, 1 single crochet sa next stitch, at increase 2 single crochet sa same stitch. Gawin yan hanggang dulo ulit. So, dapat meron tayong 30 chain. Bilangin lang. And after nyan,
chain 1, and cut na natin ang ating yarn. Alisin ang safety pin. Change color na tayo. And gawa muna tayo ng slip knot bago natin simulan ang ating gagawin. And dito tayo gagawa sa pinakaunang chain na to. And chain 1. Isang half double crochet sa lahat ng stitch na to hanggang makarating ulit tayo dito. Tagi-isang half double crochet. Kita-kita tayo after natin gumawa ng tigi-isang half double crochet sa kada chain hanggang dito. At dapat meron tayong 13 na chain. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2, 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, and 30. Sa pinaka 30 is slip stitch. O sa pinaka unang half double crochet natin. Ayan. Sa round 7, chain 1, and slip stitch tayo sa same stitch. Slip stitch. And isang single crochet sa next stitch. And after nun, isang half double crochet sa next stitch. At 5 double crochet sa same stitch. So 1, 2, 3, 4, and 5. And isang half double crochet sa next stitch at isang single crochet sa next stitch at slip stitch sa next stitch. Gawin ulit isang single crochet sa next stitch, isang half double crochet sa next stitch at 5 double crochet sa next stitch. Same stitch kayo gagawa ng 5 half double crochet. One, 2, 3, 4, 5. After natin gumawa ng 5 half double crochet, isang half double crochet naman sa susunod na stitch at isang single crochet sa next stitch at slip stitch na sa next stitch. Gawin ulit isang single crochet at isang half double crochet at 5 half double crochet na sa same stitch. Isang half double crochet sa next stitch, isang single crochet at isang slip stitch sa next stitch. Ganun lang gagawin hanggang dulo. At slip stitch tayo dito sa pinakaunang single crochet natin ginawa. And bilangin, dapat 50 yung chain natin. Okay, and round 8, chain 1, and slip stitch tayo sa pinaka same stitch. And isang single crochet sa next stitch. And isang half double crochet sa next stitch.
isang half double crochet ulit sa next stitch, at isang half double crochet ulit sa next stitch. And after nun, tatlong half double crochet sa same stitch. And next, tatlong half double crochet na tig-isa sa kada stitch. At isang single crochet sa next stitch. At isang slip stitch sa next stitch. Isang single crochet sa next stitch. At sa tatlong chain na to, tag-iisang half double crochet. And next stitch, tatlong half double crochet sa same stitch. Sa tatlong chain ulit na to, tag-iisang half double crochet. At sumunod, isang single crochet at slip stitch tayo sa next stitch. Isang single crochet sa next stitch at sa tatlong chain ulit, tag-isang half double crochet. After nun, tatlong half double crochet sa same stitch. At ganun ulit, at sa tatlong chain, half double crochet na tag-iisa. And single crochet sa susunod na stitch. At slip stitch tayo sa next stitch. Isang single crochet ulit sa next stitch. Sa tatlong chain, tatlong half double crochet ulit na tag-iisa. And half double crochet na tatlo sa same stitch. Sa tatlong chain ulit na yan, tag-isang half double crochet. And isang single crochet sa next stitch at isang slip stitch tayo sa next stitch. Isang single crochet at sa tatlong chain ulit, tig half double crochet. Next stitch, tatlong half double crochet sa same stitch. Sa tatlong chain ulit, tag-iisang half double crochet. At isang single crochet sa next stitch. At slip stitch tayo dito. So, 1, 2, 3 chain. So, round 8, dapat meron tayong 60 chain. Bilangin natin. Ayan, natapos ko ng bilangin and start na tayo sa round 9. Chain 1 and slip stitch sa same stitch. And after nun, isang single crochet sa next stitch at isang single crochet ulit sa next stitch. And isang half double crochet sa next stitch at dalawang half double crochet sa next stitch. Isang half double crochet sa susunod na stitch. And dalawang half double crochet sa next stitch at isang half double crochet sa next stitch. At dalawang half double crochet sa next stitch. At isang half double crochet ulit sa next stitch. After nun, isang single crochet sa next stitch at isa pang single crochet sa next stitch. At slip stitch sa next stitch.
isang single crochet sa dalawang chain, isang half sa next, at dalawa sa next, isang half sa next stitch, at dalawa sa same stitch at isang half sa next stitch, at dalawa ulit sa next stitch, isang half sa susunod na chain, isang single crochet at isa pang single crochet, saka tayo mag-slip stitch. Okay, next stitch, isang single crochet at isang single crochet ulit sa susunod, isang half double crochet sa susunod at dalawa. Isang half sa susunod na chain, at dalawang half double crochet at isang half double crochet sa next, at dalawang half double crochet at isa pang half double crochet, saka tayo magsi-single crochet sa next stitch at isang single crochet ulit, saka mag-i-slip stitch sa susunod na stitch, isang single crochet, isang single crochet at isang half at dalawang half double crochet sa same stitch, isang half sa susunod at dalawa sa same stitch, at isang half, dalawa sa susunod, same stitch, at isang half double crochet, saka tayo isang single crochet, isa pang single crochet at slip stitch, isang single crochet ulit sa next stitch, at sa next stitch isang single crochet, isang half double crochet at dalawa, isang half, isang double crochet, dalawang half double crochet sa next stitch, isang half at dalawa sa next stitch, at isa half double crochet sa next stitch, isang single crochet sa susunod na stitch at isang single crochet sa susunod na stitch, at slip stitch na tayo dito sa pinakaunang chain, chain 1, and cut na natin ang ating yarn. Tago na natin ang mga yarn na to. At ayan, natapos na natin ang ating daisy flower coaster. And thank you ulit sa pagsama sa akin sa paggawa. And please like and subscribe lang para sabay tayong gumawa ulit ng ating project crochet. Okay? Thank you for watching!